Barbara dito, Pangasinan. At syempre, ating kikilalan ang tinaguri ang Pinoy Sakuragi sa bayan ng Santa Barbara na si Earl Gutierrez. At isa rin siya varsity player sa Lyceum Northwestern University sa Dagupan City at isa rin player ng Team Santa Barbara para sa palaro Governor Amado P. Espino III para sa 4th Governor's Cup Intertown Basketball Tournament. At huwag na natin pataglin pa, ating kilalanin at tinaguriang Pinoy Sakuragi ng bayan ng Santa Barbara dito, Pangasinan, na si Earl Gutierrez. Welcome to my channel, Sir Pidong TV, Usapang Basketballero. What's up mga kabasketboleros? Ako nga pala si Earl Gutierrez. Age ko 21 years old. Height ko 5'10", 5'11". Playing position ko forward, power forward. Ako nag-aaral sa Lyceum Northwestern University sa Dagupan City. Tsaka ako nakatira sa Butaw, Santa Barbara, Pangasinan. And you're watching Sir Pidong TV, Usapang Basketboleros. What's up sa inyo mga basketboleros? Nagpapalik muli si Sir Pidong para ating panoorin ang game mixtape highlights ng Pinoy Sakuragi sa bayan ng Santa Barbara dito sa Pangasinan na si Earl Gutierrez. So ayun mga kabasketboleros, ating napanood at natunghayan ang game mixtape highlights ng tinaguriang Pinoy Sakuragi sa bayan ng Santa Barbara dito sa Pangasinan na si Earl Gutierrez.